0920-418-7093. Sa ating headlines, isa pang Pinoy sa Hong Kong nagpositibo sa coronavirus. Death toll sa COVID-19 outbreak sa China umabot na sa 2,744. Immigration Chief ipinag-utos ang reshuffle ng mga tauhan sa NAIA dahil sa Pastilla Scheme controversy. Simple lang ang invitation Nag-expire yung lisensya. Sa balitang abroad, 7 katao patay sa insidente ng pamamaril sa isang brewing company sa Milwaukee City, Wisconsin. At tunghayan ang hidden door sa London Parliament na muling napasok makalipas ang 70 taon. Magandang gabi Pilipinas! Tayo'y sabayang napapakinggan sa DCEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Stations sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng mga balita. Isa na namang Pinoy sa Hong Kong ang nagpositibo sa COVID-19 ayon kay Philippine Consulate General Rally Tejada. Sa ulat ng Hong Kong Health Department, ang 29 na taong gulang na babae ay nakarecover na sa lagnat. Maayos ang kondisyon nito at hiniling sa konsulado na dalhin ang kanyang mga gamit sa ospital kung saan siya nakakonfine. 2 na ang Pinoy sa Hong Kong na infected ng virus. Sabi ni Tejada, maaari nang ilabas ang isang biktima ngayong linggo kapag nagnegatibo ang mga test. 71 na ang kaso ng COVID-19 sa Hong Kong at 2 ang nasawi. Apat na 7 pasyente pa ang nakalabas na sa mga ospital matapos na magnegatibo sa COVID-19. Ayon sa Department of Health o DOH, mula kaninang alas 12 ng tanghali, ang bilang na ng mga pasyenteng nagnegatibo sa nakamamatay na virus ay umabot na sa 548. Ang Pilipinas ay may 3 kumpirmadong kaso ng COVID-19. Samantala, mas kakaunti na ang naitalang bagong nasawi sa China dahil sa COVID-19 outbreak. Sa ulat ng National Health Commission, 29 ang naitalang bagong nasawi mula sa nasabing virus. Sa kabuuan, nasa 2,744 na ang death toll sa mainland China. 433 bagong kaso naman ang naitala. Mayroon ng halos 78,500 ang bilang ng infected ng virus. Nananatili namang naka-lockdown ang Hubei, habang unti-unting bumabalik sa trabaho ang ilang lungsod sa China. Pero nananatiling sarado ang mga paaralan. Hindi sang-ayon si Pangulong Rodrigo Duterte sa ideyang palawigin ang sakop ng travel ban sa South Korea bilang precautionary measure laban sa COVID-19 outbreak. Sabi ng Pangulo, ang total travel ban ay hindi opsyon sa alinmang bansa. Tiwala naman anya siya sa Department of Health at iba pang kaukulang ahensya na may kakayahan ng mga itong i-assess ang travel restrictions. No, I cannot do that. No country can do that. If the guy is healthy, why would you? You cannot do that. There cannot be a total travel ban and you do not allow anybody to enter the. You are going to lock down the entire Philippines for that. It ain't that way. And for those who are healthy, they should come in.
And for those who have been identified from other countries, then that is the time that we can raise the objection of his entry. Ang pahayag ng Pangulo ay kasunod ng pag-anunsyo ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases na ipinatutupad ng entry ban sa mga biyahero mula sa North Gyeongsang Province ng South Korea. Ang nasabing lugar ang may pinakamaraming bilang ng infected ng virus sa labas ng China. Di rin papayagan ng mga Pinoy na bumiyahe sa buong South Korea. Exempted sa nasabing travel ban ang mga permanenteng residente, mga umaalis para mag-aral at mga overseas Filipino worker. Lalagda muna mga ito sa deklarasyon na nauunawaan nilang panganib ng nasabing sakit bago sila makabiyahe. Samantala, isa sa ilalim din sa quarantine ang 20 medical teams na inatasang umasiste sa mga taong nasa quarantine facility sa Athletes Village sa Tarlac. Ayon kay Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergire, ang bawat team ay mayroong 8 hanggang 10 taon. Ang mga nasabing team anya ay sasailalim sa quarantine pagkatapos ng kanilang duty sa Athletes Village. Nasa 458 Pinoy ang nasa nasabing quarantine facility. Dumating sila nitong Martes matapos na mailikas mula sa Japan. Sabi ni Vergire, ang mga nasabing Filipino ay nananatiling asymptomatic. Samantala, kinukonsidera ng DOH na ilikas ang mga manggagawang Pinoy na nasa Macau. Sa gitna ito ng COVID-19 outbreak. Sabi ni Vergire, ang mga Pinoy sa Macau ang humiling sa gobyerno na kung maaari ay maiuwi sila pabalik ng bansa. Sa ngayon, mayroong 10 kumpirmadong kaso ng virus sa Chinese Special Administrative Region. Una nang nagpatupad si Pangulong Duterte ng travel ban sa China, kabilang ang Hong Kong at Macau. Pero matapos ang ilang linggo, inanunsyo ng DOH na exempted na mula sa travel ban ang mga OFW sa Hong Kong at Macau. Abangan, Bulkang Taal muling nagbuga ng usok. At ang paghingi ng paumanhin ng ABS-CBN tinanggap ni Pangulong Rodrigo Duterte. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng mata ng Agila. Sali na sa pinakabago at pinakamalaking nationwide talent competition ngayon! Tagisan ng Galing! 4.5 million worth of cash prizes await winners who will perform at the Philippine Arena. Grand Champion, 2 million pesos. First runner-up, 1.5 million pesos. Second runner-up, 1 million pesos. Sing, dance, or perform unique and new acts. Audition now! Like the Net25 Facebook page, subscribe to the Net25 YouTube channel, and tune in to the show Himig ng Lahi for more announcements. Tagisan ng Galing! Presented by Eagle Broadcasting Corporation. Kabayan ko, kapatid ko, and Net25. Tagisan ng Galing! Sa iba pa ring top story, muling nagbuga ng steam at usok ang Bulkang Taal. Ayon sa PHIVOLCS, naitala sa 200 hanggang 300 meters ang taas ng naturang smoke emission. Moderate naman ang steam na lumabas sa bulkan habang wala namang naitalang pagbuga ng abo o lava. Sa ngayon, nananatili pa rin sa alert level 2 ang status ng Bulkang Taal.
Samantala, idineklara na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang state of calamity sa Calabarzon dahil sa epekto ng pagsabog ng Bulkang Taal nitong Enero. Saklaw ng state of calamity ang mga lalawigan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Sa Proclamation 906 na nilagdaan ng Pangulo nitong Pebrero 21, tatagal ang state of calamity ng hanggang 1 taon maliban na lang kung alisin na ito ng mas maaga. Ayon sa Pangulo, ang nasabing deklarasyon ay makatutulong para mapabilis ang rescue, relief at rehabilitation efforts ng gobyerno at ng pribadong sektor. Kabilang ang anumang international humanitarian assistance maging ang pagkontrol sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga apektadong lugar. Inatasan din ng Pangulo ang lahat ng departamento at kaukulang ahensya na makipag-ugnayan tungkol sa mga serbisyo ng mga apektadong lugar. Pinatitiyak din sa law enforcement agencies na gawin ang mga hakbang para matiyak ang kaayusan at kapayapaan. Enero 20 nang hilingin ng Pangulo sa Kongreso na magpasa ng 30 million pesos na supplemental budget na popondo sa rehabilitasyon ng mga komunidad na napinsala ng pagsabog ng Bulkang Taal. Sa iba pa ring balita, bumuo si Pangulong Rodrigo Duterte ng task force para mapigilan ang pagpasok at makontrol ang pagkalat ng sakit sa mga hayop. Sa gitna ito ng African swine fever outbreak sa ilang lugar sa bansa. Si Vic Sumintak sa detalye. Itinatag ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isang national task force para pigilan ang pagpasok ng mga animal-borne diseases, gayon din para makontain at makontrol ang pagkalat nito sa bansa, kasama na ang African swine fever. Nakapalob ito sa Executive Order No. 105 na nilagdaan ni Pangulong Duterte nitong Pebrero 21 at epektibo na kaagad. Ito ay bunsod na rin ng pagkalat ng African swine fever o ASF sa bansa na matindi ng epekto nito sa hog industry. Ang National Task Force on Animal-Borne Diseases ay pamumunuan ng Department of Agriculture Secretary habang Vice Chairperson ng Department of Health Secretary. Miyembro naman ng Executive Secretary, Department of Internal Local Government Secretary, Department of Environment and Natural Resources Secretary, Department of Trade and Industry Secretary, Department of Finance Secretary, Department of Budget and Management Secretary, Department of Social Welfare and Development Secretary, Department of Foreign Affairs Secretary, Department of Transportation Secretary, Department of National Defense Secretary, Department of Labor and Employment Secretary, Department of Justice Secretary, Department of Tourism Secretary, Commissioner ng Bureau of Customs at Director General ng Technical Education and Skills Development Authority. Pangunahin sa mandato ng task force ang pagbuo ng kinukulang polisiya, mga regulasyon at measures para matugunan ang animal-borne diseases gaya ng ASF virus, kung saan halos 70,000 na baboy na ang pinatay sa pamamagitan ng kaling. Manggagaling ang funding sa task force sa mga pondo ng mga member agencies. Vic Sumintak, Eagle News, I am one with 25. Sa iba pa ring tampok na balita, tinanggap ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paghingi ng paumanhin ng ABS-CBN dahil sa hindi pag-ere sa kanyang campaign advertisements noong 2016 presidential elections. Pero ayon sa Pangulo, hindi siya mangingialam sa mga panukala na naglalayong mapalawig ang prangkisa ng ABS-CBN. Una rito, sinabi rin ni ABS-CBN President and Chief Executive Officer Carlo Katigbak na handa ang ABS-CBN na ibalik ang natitirang 2.6 million pesos sa advertisement money. Pero sabi ng Pangulo, ibigay na lamang ang nasabing pera sa anumang charitable institution na kanilang nais. Tiniyak din ng Pangulo na didistansya siya sa mga isyong may kinalaman sa franchise renewal bid ng ABS-CBN. Ang hakbang anya ay nasa House of Representatives na. Yes, ay nandyan yan. I accept the apology. Of course. I am not going to interfere. Wala talaga. Kung maniwala kayo, okay. Kung hindi. But fundamentally, really, ang decision nasa House ngayon. Not so much of the Senate because the Constitution says all of these things must originate from the lower house.
Kinakailangan munang aprubahan ng Kamara ang mga panukalang naglalayong mapalawig ng panibagong 25 taon ang prangkisa ng ABS-CBN bago makapag-apruba ang Senado ng kaparehong batas. Oras na maratipikahan ng Senado at Kamara ay isusumiti na ito sa tanggapan ng Pangulo para sa kanyang lagda. Ito naman ang sagot ng Pangulo nang tanungin kung lalagdaan niya bilang batas ang panukala. Sa ngayon, sinabi rin ng Pangulo na hindi niya madidiktahan si Solgen Jose Calida na ibasura ang co-warrant to petition na kanyang inihain sa Korte Suprema na naglalayong mapawalang bisa ang prangkisa ng ABS-CBN. Giit ng Pangulo, wala siyang kontrol kay Calida. Tutol si Senador Panfilo Lacson sa inihaing resolusyon ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na mag-aata sa National Telecommunications Commission o NTC na magbigay ng provisional permit sa ABS-CBN habang hindi pa aprobado ang renewal ng kanilang prangkisa. Aniya, kailangan ng bagong prangkisa ng ABS-CBN mula sa Kongreso. Si Mean Corvera sa detalye. Nagbabala si Senador Ping Lacson na maaring makasuhan ang Senado at National Telecommunications Commission kung itutuloy ang pagbibigay ng provisional permit sa TV network na ABS-CBN batay sa isang concurrent resolution. Sa harap ito ng inihaing resolusyon ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na mag-aata sa NTC na magbigay ng permit sa TV network habang hindi pa napagtitibay ang kanilang franchise renewal application. Tutol si Lacson sa naturang resolusyon dahil ito anya ay iligal. Mismong si dating Chief Justice Renato Puno na anya nagsabing walang bisa ang isang prangkisa kapag ito ay nag-expire, kaya walang dahilan para magpatuloy pa ang kanilang operasyon maliban na lamang kung inaprobahan ang bago nilang franchise. Hindi naman magagamit ng NTC yung joint resolution or concurrent resolution to issue that provisional permit. So, magmumukha lang kaming parang, di ba? Parang nakakatawa naman na gagawa kami ng isang resolution na alam naming maski halimbawa gawin pa ng NTC mag-issue ng provisional permit, illegal din yun. Pwede mag-question sa Supreme Court, madadamay pa kami. Kami tuturo Naniniwala si Lacson na wala nang magagawang remedyo ang Kongreso kundi magpasa ng panibagong batas para sa bagong prangkisa. Simple lang naman yung interpretation Nag-expire yung lisensya mo. Pwede bang sabihin namin ng Senate sa LTO, uy, extend mo nga yan without applying? Ganon ang implication. Kaya nga meron kaming reservation ni Senate President kung magjo-join pa kami sa pagpirma ng concurrent resolution or joint resolution. Pero sa ngayon, gipit na anya sa panahon ng Kongreso para ihabol ang pagpapatibay sa franchise renewal. May 6 session days na lamang ang Kamara at Senado para talakayin ang issue. Babalik ang kanilang trabaho sa May 4, ang araw ng expiration ng naturang franchise. Ayon sa Senador, kapag hindi na-renew ang franchise, mapipilitan ng NTC na bawiin ang frequency na ibinigay sa TV network. Dahil wala na may-ari, pwede na itong ibigay sa sino mang kumpanya na nag-a-apply. Franchise, it entails the granting of or the use of frequency, di ba? Radio frequency or frequency. Kasi nasa NTC yan Sila yung nagpo-possess nun So on May 4, pag walang nangyaring ibang yung intervention na talagang nag-expire, yung frequency ng ABS-CBN, babawiin na yun ng NTC. And it will now be up for grabs na mga mag-a-apply ng legislative franchise. Para sa Eagle News, Mean Corvera, IM1 with 25. Samantala, hindi umano aplikable sa kaso ng ABS-CBN ang pasya ng Korte Suprema ukol sa mandatory franchise. Ito ang sinabi ni Senate Minority Leader Franklin Drilon bilang pagtutol sa pahayag ni dating Chief Justice Renato Puno na hindi na makakaere ang ABS-CBN kung walang bagong prangkisa. Ayon kay Drilon, hindi direktang nai-a-apply ang 2003 ruling ng High Court sa Associated Communications and Wireless Services versus National Telecommunications Commission dahil ang petitioner sa kaso ay walang epektibong prangkisa o eksistidong prangkisa o nakapending na franchise application sa Kongreso. Binigyang diin ni Senator Drilon na sa kaso ng ABS-CBN ay mayroon itong pending application na pinagdidebatihan sa Kongreso.
Sa Kamara, may umuugong na issue sa planong pagpapatalsik umano kay Speaker Alan Peter Cayetano. Pero ang ilang mambabatas walang ideya sa issue. Si Eden Santos sa detalye. The moment na ayaw na ako ng majority ng mga kongresista, alis ako. Di ba? Marami kaming namomonitor na issues, una sa budget, ngayon naman sa ABS, na ginagamit para sabihin na time na umalis ako. Walang ideya ang Makabayan Block sa Kamara kung saan nanggagaling ang umani kudeta laban kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Ayon kay Bayan Muna Party List Representative Ferdy Gaite, narinig lang nilang ukol sa kudeta at ang issue ng ABS-CBN franchise ang ginagamit na dahilan ng mga dismayadong kongresista. Narinig na rin namin yung sinasabing pinopoliticize yung issue ng ABS-CBN na ito daw yung isang paraan para yung quote-unquote disgruntled members in Congress ay may tinutulak. Walang pinag-usapan na Makabayan Block tungkol sa kuna yan. Wala kaming kinalaman dyan. Ang gusto namin ay yung usapin ng ABS-CBN franchise ay matalakay. Sa totoo lamang po ay sobra ng tagal itong bills na ito. Maging si Muntinlupa Representative Rufy Biason ay nagsabing sa mga balita lang niya nalaman ang nasabing kudeta. Anya wala namang lumalapit at kumakausap sa kanya tungkol dito. Iniuugnay umano ang kampo ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco sa lumulutang na kudeta laban kay Cayetano. Una rito umugong na may mga kongresista na tinatawagan umano para suportahan ang pagpapatalsik kay Cayetano. Personally, wala naman kumausap o nakausap. Wala akong nakausap o kumausap sa akin about it. Sa akin, I just hope na kung ano yung napag-usapan in an agreement between the two gentlemen would be up. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Abangan! Mga senador, dudulog sa Korte Suprema sa susunod na linggo para maghain ng petisyon sa pagpapawalang bisa ng mga kasunduang pinapasok ng gobyerno. At travel ban sa South Korea, hindi pa lubusang naipatutupad ayon sa Bureau of Immigration. Antabayanan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Congratulations to EBC Films Creative Director Carlo Ortega Cuevas for receiving the Film Ambassador Award for the film Guerrero from the Film Development Council of the Philippines. To God be the glory. Tips time! Some children may have difficulties learning how to write. Some parents may also have trouble teaching kids. Here are a few tips for parents to help small kids write and enjoy doing this activity. Strengthen the hand muscles by playing with clay. Allow kids to draw using pencils and crayons. Encourage kids to use 3 fingers when holding the pencil. Remind them to sit up straight every time they do writing tasks. Praise kids when they finish writing. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon.
Makakakilos ang hukbong sandatahang lakas ng bansa pati na ang pulisya ng walang tulong na matatanggap sa Amerika. Ito ang sinabi ni Pangulong Duterte dahil na rin sa pagtiyak sa kanya ng mga bumubuo sa AFP at PNP. Si Vin Pascua sa detalye. Naniniwala si Pangulong Rodrigo Duterte na kayang palakasin ng militar at ng pulis ang defense capabilities nito. Ito ay kahit wala na ang tulong ng bansang Amerika. Sinabi ng Pangulo sa isang pagtitipon sa Malacanang na kayang-kaya ng mga otoridad na paghusayan ang kanilang kakayahan sa pagdepensa. Sila maraming sophisticated intelligence gadgets. Tayo wala, mano-mano lang ito. So, but we are doing it. And the military and police said, sir, kaya natin. Aniya, kung hindi nila kayang palakasin ito, ay wala siyang nakikitang dahilan para tumakbo ang isang republika. Kasi pag hindi natin kaya, we have no business being a republic. You might as well choose. We can be a territory of the Americans or we can be a province of China. Kung hindi natin kaya, ganun lang. Pahayag ito ng Pangulo kasunod ng pagkakansela ng gobyerno ng Pilipinas sa Visiting Forces Agreement. Samantala, sa kaparehong talumpati, muling iginit ng Pangulo na hindi nito papayagan na manaig sa mga lansangan ang mga kriminal. Why would I allow the criminals to take charge of the mobility of the people at night or day, na hindi sila makapasyal sa sarili nilang bayan? You might call me brutal. Alam mo naman kung hindi ako naging abogado, hindi ako naging presidente, baka gun for hire rin ako palaban sa mga droga. Para sa Eagle News, Vin Pascua, I am one with 25. Very much, Mr. President. Samantala, isinasapinal na ng mga senador ang kanilang petisyon sa Korte Suprema kaugnay sa ginawang pagpapawalang bisa ni Pangulong Duterte sa Visiting Forces Agreement. Ayon kay Senador Panfilo Lacson, lalapit sila sa Korte Suprema para igiit ang karapatan ng Senado ukol sa mga kasunduan o treaties na pinapasok ng pamahalaan. Si Mean Corvera sa detalye. Dudulog na ang mga senador sa Korte Suprema sa susunod na linggo. Ito'y para maghain ng petisyon at igiit ang kanilang karapatan sa pagpapawalang bisa ng mga kasunduan na pinapasok ng gobyerno. Sinabi ni Senator Ping Lacson na pina-finalize na lang ang petisyon bago nila iakyat sa Supreme Court. Sa naturang petisyon nakasaad na dahil dumadaan sa Senado ang approval ng anumang tratado, kailangan pagtibayin rin nila kung kailangan itong ipawalang bisa. Noong 2018, naghain na rin ng kaparehong petisyon ang Senado at kwinestyon ang kapangyarihan ng Pangulo na magdesisyon sa pagkalas ng Pilipinas sa International Criminal Court. Pero hanggang ngayon wala pang ruling ang kataas-taasang hukuman hinggil dito. Aminado si Lacson na marami sa mga miyembro ng gabinete ng gobyerno ang hindi rin sang-ayon sa naging hakbang ng Pangulo. Hindi pa raw kasi handa ang Pilipinas na kumalas sa Estados Unidos na itinuturing na may pinakamataas na military power. Yung nakukuha nating tangible and intangible benefits from the VFA, masyadong malaki. Yung Philippine Air Force alone, sa armed forces na lang, yung air assets natin, pag naputuloy yung VFA, ang dami maapektuhan because most of our equipage, yung mga equipment, nanggaling sa United States. And we cannot change that anymore kasi paano yung repairs, maintenance ng mga helicopters, yung mga C-130s, medyo mahirapan tayo. Ayon kay Lacson, mula noong 1998 na malagdaan ng VFA, umaabot sa $1.3 billion. Ayon kay Lacson, mula noong 1998 na malagdaan ang VFA, umaabot na sa $1.3 billion ang nakuhang tulong ng Pilipinas mula sa US. This not counting the technical intelligence sharing provided by the US. Both ways, kasi tayo nakapag-provide ng information sa kanila about terrorism, yung drug interdiction, marami, napakaraming the whole gamut of
yung benefits derived from the VFA, Mutual Defense Treaty, and other similar treaties, nakapanghinayang lang. February 11 ang maiparating ng gobyerno ng Pilipinas sa Amerika ang pagpapawalang bisa ng kasunduan. Sa August 8 pa ito tuluyang mapapawalang bisa o pagkatapos ng 180 days. Aminado ang senador na wala nang magagawa ang gobyerno kahit pa magbago ang isip ng Pangulo at bawiin ang pagkansela sa kasunduan. Nauna nang sinabi ni Senate President Vicente Soto na bago iakyat sa Supreme Court, ilalakip sa petisyon ang resolusyon na nagigiit sa karapatan ng Senado. Pero 7 sa 24 na senador ang tutol sa resolusyon, kabilang na ang mga senador na tumakbo sa ilalim ng hugpong ng pagbabago ni Mayor Sara Duterte. Kung halimbawa magbago isip and sulatan uli, canceling or withdrawing the notification, I really don't know, I'm not sure how to go about it in case na magbago yung isip. Para sa Eagle News, Mayan Corvera, IM1 with 25. Sa iba pa ring balita, inatasan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang mga local government unit na magsagawa ng assessment sa mga gusali at istruktura sa kanilang lugar. Bilang bahagi ito ng paghahanda sakaling tumama ang malakas na lindol. Sabi ni Interior Secretary Eduardo Año, binibigyan niya ang mga LGU ng 70 araw para sumunod sa direktiba at magsumite ng structural assessment ng mga gusali at istruktura. Ang mga magpapabayaan niya ng mga lokal na opisyal ay maaaring maharap sa kasong kriminal at administratibo at maaaring matanggap o matanggal sa pwesto. Samantala, sinabi ni DPWH Secretary Mark Villar na kabuuang 5,980 na gusali ang kasalukuyang sumasailalim sa assessment sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon at maging sa Central Luzon bilang paghahanda sa Big One. Sa iba pa ring balita, nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Rodrigo Duterte kay Vice President Leni Robredo sa pagpanaw ng kanyang ina noong nakaraang linggo. I'd like to say now that I am sad and I share his grief. I also lost a father once upon a time. Una nang sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na di makakadalaw ang Pangulo sa lamay ng ina ni Vice President Robredo na si Salvacion Herona taas sa kanyang trabaho. Samantala, kaninang umaga, bumisita si Panelo sa burol ng ina ni Vice President Robredo. Hindi pa na ipatutupad ang partial travel ban sa South Korea. Ayon sa Bureau of Immigration, hinihintay pa kasi nila ang kopya ng resolusyon ng task force kaugnay ng travel ban. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Nilinaw ng Bureau of Immigration na hindi pa fully implemented ang travel ban sa South Korea na una nang ipinag-utos ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases dahil sa Coronavirus Disease 2019. Paliwanag ni Dana Sandoval, spokesperson ng BI, hinihintay pa kasi nila ang kopya ng resolusyon ng task force kaugnay ng travel ban. Naisinanya nila ng paglilinaw kung paano nilang masasala ang mga dumarating na pasahero sa bansa mula sa Daegu City at North Gyeongsang Province. Giit ni Sandoval, selective ang ban dahil ang mga dayuhang galing sa mga nasabing lugar lang ang bawal na pumasok sa bansa. Una nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na magkikipag-ugnayan sila sa Korean authorities hinggil sa pag-i-issue ng certification para matukoy ang mga pasahero na magmumula sa mga nasabing lugar. Sa ngayon, ayon kay Sandoval, ang naipapatupad pa lang nila ay ang travel ban sa mga paalis na Pinoy patungong South Korea. Sa ngayon, ang mga OFWs, permanent residents at student visa holders lang ang pinapayagang makaalis ng bansa patungong SOCOR. Maliban sa SOCOR, una nang nagpatupad ng travel ban ng Pilipinas sa China, Hong Kong at Macau. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm one with 25. Dahil sa coronavirus outbreak, apektado ng turismo ng South Korea.
Ito'y matapos mapagdesisyonan ng gobyerno ng SOCOR na pansamantalang isarado muna sa publiko ang nasa 24 na kilalang public museum sa kanilang bansa, kabilang ng art centers, library at ang largest cultural institution na dinarayo ng mga turista. Ang hakbang na ito ay paraan ng South Korea para mapigilan ang pagkalat ng virus. Matatandaan na isang South Korea sa mga bansa sa Asia na nakapagtala ng maraming kaso ng coronavirus disease o COVID-19. Samantala, sinuspindi ng Saudi Arabia ang visa ng pilgrims na nakatakdang magtungo sa Mecca dahil sa coronavirus outbreak. Pangunahing pinupuntahan ay ang Umrah, na isang Islamic pilgrimage kung saan libu-libong turista lalo na ng mga Muslim ang bumibisita. Suspendido na rin ayon sa Foreign Ministry ang visa ng mga turistang nanggagaling na sa mga bansang may kaso ng coronavirus. Nito lamang ay umakyat na sa 15 katao ang apektado ng virus sa Iran. Naitala rin ang kaso ng COVID-19 sa Kuwait at Bahrain. Malaki ang epekto sa turismo ng bansa kasunod ng mga ipinatutupad na travel ban ng pamahalaan dahil sa banta ng coronavirus disease 2019. Inamin na ito mismo ng mga opisyal ng Department of Tourism. Nagbabalik si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Aminado ang Department of Tourism na malaki ang epekto sa turismo ng bansa kasunod ng mga ipinatutupad na travel ban ng pamahalaan dahil na rin sa banta ng coronavirus disease 2019. Isa sa pinakamalaking nabawas sa mga dayuhan na madalas bumisita sa bansa ay ang mga Chinese. Kasunod ito ng travel ban sa China, Hong Kong at Macau. Siyempre, China is our second largest market. Tapos we also placed a temporary ban on Hong Kong and Macau. So definitely our targets have already been affected. In terms of assessment, we're still firming up the numbers kasi binabawi namin yung revenue side sa domestic travel. Pero kahit paano, nakakabawi naman daw ang tourism industry ng Pilipinas mula sa iba pang bansa na hindi naman apektado ng travel ban, kagaya na lang sa Western Europe, na nakikilala na rin ang Pilipinas bilang isa sa mga tourist destination na pwedeng pasyalan. Sa ngayon, bagamat wala ng travel restrictions sa Pilipinas sa Japan, habang sa South Korea ay sa North Gyeongsang Province lang naman mayroong ban, marami na umanong nagkakansela ng biyahe mula sa mga nasabing bansa. We're still promoting naman sa other countries such as Western Europe na hindi compared to sina Korea and Japan, hindi gaano ka-taas yung number of cancellations. More of they're just moving it to a later date. Pero umaasa ang DOT na sana wag nang madagdagan pa ang mga bansa na magpapalabas ng travel ban ang Pilipinas. We believe naman in South Korea's protocols naman kasi they kept it quarantined from yung main market which is like si Seoul. So, of course, affected yung Korean market but we did not impose a temporary ban to the entire South Korea country. The travel ban is not, this is more of an interagency decision. Samantala, ipinasilip naman ng DOT ang kanilang bagong campaign advertisement kung saan ipinakikita kung gaano kaganda ang Pilipinas. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm one with 25. Abangan! Mahigit 1 milyong pisong halaga ng shabu nasabat sa Butuan City. At sunog! Sumiklab sa Zamboanga del Sur, 3 bata patay. Detalye sa pagbabalik ng bata ng Agila. Mga senior citizen o nakatatanda. Sila yung mga lolo at lola na kahit nasa dapit hapon na ang buhay ay may mahalagang bahagi sa pagtuturo ng mga kaalaman at magandang asal na hindi natututuhan sa mga paaralan. Kaya naman hindi sila dapat kalimutan. Sa pamamagitan ng EBC Cares, inalala ang kapakanan ng mga nakatatanda.
Sa EBC Cares, ipinaramdam na espesyal ang mga nakatatanda. Bagaman humihina na ang pangangatawan at nagiging sakitin, lalo silang dapat alagaan, kalingain at pahalagahan. EBC Cares, enabling a better community. Pinasinayaan ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority at Manila City Government ang isang panibagong atraksyon sa Intramuros, Maynila, ang night golf. Layo nitong makatulong sa pagpapalakas ng turismo ng lungsod at tumikha ng karagdagang trabaho para sa mga mamamayan. Si Erlo Brengas sa detalye. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nanguna si Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa pagpapasinaya kahapon ng panibagong atraksyon sa Intramuros, Manila, ang tinawag na night golf. Opisyal ang binuksan ng night golf sa pangunguna ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIESA. Isa ito sa panibagong dadayuhin na nila ng mga golf enthusiasts sa Maynila na lalo pang magpapalakas sa turismo. Bukod dito, malaking tulong din nila ito dahil magkakaroon ng karagdagang trabaho at marami pang iba. Hindi na kailangan lumingon sa malayo. Maraming caddies, pros, or coach na mabibigyan muli ng trabaho. Tapos, ang maganda rito, hindi naman siya rocket science. Existing na, talagang binigyan lang ng atensyon. Ito na ulit siya ngayon. Bukod sa may karagdagang trabaho, maaari nila ito magamit sa mga local tournament, maging international at magiging karagdagang dadayuhin ng mga turista, lalo na ang may hilig sa larangan ng golf. Ayon sa Department of Tourism, posibleng magkaroon ng bahagyang panibagong pasilidad na ito sa Maynila, lalo na sa mga international sports competition na isasagawa dito sa ating bansa. So we're really going to promote really that a more sporting events, international sporting events be held here in the Philippines. Since we have the facilities already there, we're really promoting more events to come here. That will be also our support to sports tourism. Nais din na mai-promote ng Manila City Government at ni Mayor Isko ang paglalaro ng golf, lalo na sa mga taga Maynila, maging sa iba pang mahihilig sa sports activity. Nagpasample naman si Mayor Isko sa paglalaro ng golf. Ngayon, napabayaan lang talaga ng mahabang panahon. Pwede na ulit. At saka maganda to, hindi ka nalalayo. As far as south of Greater Manila area, no? Or Laguna, or Bulacan. It's an advantage. The location is the advantage of the Intramuros Golf Club. Para sa Eagle News, Arlo Bringas, I am 1v25. Higit sa 1 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng pulisya at mga tauhan ng PDEA sa Butuan City. Si Eagle News correspondent Nova Villafanie sa detalye. Mahigit 1 milyong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng mga personahe ng Drug Enforcement Unit ng Butuan City Police Office at PDEA sa pamamagitan ng isinagawang drug buy-bust operation sa Purok 13, Mangostin, Barangay San Vicente, Butuan City. Nagresulta ang operasyon sa pagkakadakip kay Lilo Silosa Humawas, 34 anyos, at residente sa Purok 1, Barangay Gusoon, Carmen, Agusan del Norte. Na-recover sa posisyon ng sospek ang 100 gramo ng hinihinalang shabu, 5,000 pesos na marked money, isang backpack at mga pera. Ayon sa pulisya, itinuturing ng newly identified drug personality street-level individual si Humawas at naharap ngayon sa kasong paglabag sa Section 5 and 11 ng Article 2 ng RA 9165, ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Butuan City. Taong gulang, ayon kay Chief Inspector Junicio Cayudong Jr., City Fire Marshal, sumiklab ang apoy bandang alas 9 ng umaga kanina sa bahay na pag-aari ni Bimbo Mitsusa
kung saan nasa loob ng bahay ang mga nasabing biktima. Dahil gawa sa light materials ang nasabing bahay, kaya't mabilis itong tinupok ng apoy at kasama sa mga natupok ang mga biktima. Reported sa Pagadian Central Fire Station at around 9:20 AM, no? Pag ang report dili balay, no? Budiga daw sa certain, ano? Oo. Tapad na sa budiga. So sigon sa investigasyon ako, naitulo ka bata nga napilin sa balay. Pero ang isa disable, ang isa tulo ka tuig, ang isa 4 ka tuig. Ayon naman sa ama ng biktima na si Bimbo Bitsusa, tanging ang nakakatandang kapatid lang umano ang naiwan sa kanyang maliliit na anak dahil nagtatrabaho siya sa Pagadian City. Ito sa alat saron sir, nagpuruan mo dito ng construction ba? Sa construction ka katrabaho? So tuwa ka dito kitabuan? Dito na ko sa trabuan ako sir. Isa man pinili sa balay? Magulang dua. Dayon, sa kitabuan na yun? Mutkibiyahan siguro na sir. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang masusing investigasyon ng BFP para malaman ang pinagmula ng sunog maging ang halaga ng pinsala nito. Mula rito sa Zamboanga del Sur, para sa Agilus, Ferdinand Libor, I am one with 25. Sumabit sa isang trailer truck ang poste ng kuryente na natumba sa Davao City. Nagdulot naman ito ng matinding trapiko sa mga motorista. Detalye kay Eagle News correspondent Cristera Joy Magpatok. Isang poste ng kuryente ang natumba at sumabit sa isang trailer truck sa kanto ng Dacudaw at Veloso Street sa Davao City. Nagdulot ito ng matinding trapiko sa mga motorista dahil nakaharang ito sa daan. Tumagal ito ng 3 oras na sanhin ng pagkaapekto ng iba pang daan na konektado malapit sa nasabing lugar. Dahil rin sa nasabing insidente, nakaranas ng pagkawala ng kuryente ang ilang mga bahay ng mga apektadong residente. Mula dito sa Davao City para sa Eagle News, Cristera J. Magpatok, I'm on with 25. Abangan, Ilagan City, target na mabigyan ng malinis sa supply ng tubig ang mga residente. At clean-up drive isinagawa ng Iglesia ni Cristo sa isang paaralan sa Benguet. Ang mga balitang iyan tutukan sa mata ng Agila. Sali na sa pinakabago at pinakamalaking nationwide talent competition ngayon. Tagisan ng Galing! 4.5 million worth of cash prizes await winners who will perform at the Philippine Arena. Grand Champion, 2 million pesos. First runner-up, 1.5 million pesos. Second runner-up, 1 million pesos. Sing, dance, or perform unique and new acts. Audition now! Like the Net25 Facebook page, subscribe to the Net25 YouTube channel, and tune in to the show Himig ng Lahi for more announcements. Tagisan ng Galing! Presented by Eagle Broadcasting Corporation. Kabayan ko, kapatid ko, and Net25. Tagisan ng Galing! We are living during the most extraordinary time in human history. All transport will go fully electric. Es wird eine völlig neue Mobilität geben, meine Damen und Herren. Rev, the new auto show on DW. Getting you into gear on cutting-edge developments. Wasserstofferzeugung braucht Energie. We focus on green technology. Das Auto ist im Betrieb absolut emissionsfrei. And also feature head-to-heads. And the latest launches. Das Fahrgefühl war gut, er lässt sich sehr gut fahren, er liegt sehr gut auf der Straße. And mobility stories from around the world. Mercedes depuis 2005. Umaasa ang Department of Environment and Natural Resources na makatutulong ang pribadong sektor sa kanilang environmental initiatives. Ito ay kasunod ng isinagawang dredging project sa Tulyahan Tinajeros River System. Paliwanag ni Environment Secretary Roy Simatu,
Hindi makakaya ng gobyerno na sila lamang ang kikilos upang linisin at panatilihing maayos ang ating kapaligiran. Anya, lahat ay maaaring maging bahagi ng paghahanap ng solusyon sa pagpapanatili ng malinis na kapaligiran. Sa ganitong paraan, mapipigilan ang pagbaha sa hinaharap na panahon. Pinag-aaralan ng Department of Environment and Natural Resources ang pagratipika sa probisyon ng isang international treaty. Sinabi ni Environment Undersecretary for Policy Juan Miguel Cuna, sinusuri nilang maging epekto ng base ban amendment, lalo na sa issue ng pagre-resiklo ng mga basura. Isa sa maaring maging concern ng ahensyang maging epekto nito sa mga kumpanya na lumalahok sa pagproseso nito. Posibleng tumagal ang pagsusuri ng DENR sa panukala dahil sa mayroon itong recycling industry. Layon ng basal ban amendment ay pagbawal ang pagbiyahe ng mga basura ng developed countries sa may hirap na bansa. Bilang bahagi ng pagtulong sa komunidad, nagsagawa ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ng cleanup drive sa Barangay Daklan sa Tublay, Benguet. Partikular na nilinis ng mga kaanib ng INC ay ang Albis Elementary School. Sa report ni Eagle News correspondent Joselito Tomita, nilinis ng mga kaanib ng INC ang bahagi ng bakura ng paaralan at hardin at nagsagawa rin ng pagpipintura. Labis naman ang pasasalamat ng mga guro sa nasabing paaralan. Groundbreaking ceremony sa itatayong bulk water supply sa City of Ilagan isinagawa sa pangunguna ng Manila Water at City Water District. Si Eagle News correspondent Erwin Temperante sa detalye. Target ng City of Ilagan na mabigyan ng malinis na supply ng tubig ang buong syudad. Ito ang inihayag ni City Mayor Jose Marie Diaz sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong joint project ng Ilagan City Water District at Manila Water Company. Sa pagtatayo ng bulk water supply sa syudad, umaasa ang city government na hindi nakakapusin sa malinis na tubig ang mga residente nito. Tayo ay nagpapasalamat sa joint venture na pinasukan ng ating Ilagan City Water District at saka ng Manila Waters. Sa 71 barangay ng City of Ilagan, 27 lang sa mga ito ang may linya ng supply ng tubig. Paliwanag ng City Water District, humihina na ang kanilang mga water pumping station bunsod ng kalumaan. Isama pa ang mga ilang nasirang linya ng tubig. Kaya ang resulta, 60% o 4,000 consumer lang sa 7,000 consumer ng Water District ang kanilang naseserbisyuhan. For 40 years na ang Water District and more than 10 years na yung ibang pumping stations. So nag-erode na yon, na downgrade na. May mga 5 horsepower kami na naging 3 horsepower na lang. Yung 10 naging 5 na lang. So yung sip-sip niya kumbaga, yung production niya ng water, bumaba na rin. Hindi naman stagnant yung ating population. Every year, every month, nag-i-increase yan. Of course, yung business establishments natin lumalaki. So parang medyo napag-iwanan yung supply natin. 2 taon ang konstruksyon ng itatayong bulk water supply. Kasama rito ang pagtatayo ng septage project o ang treatment facility sa tubig na galing sa Poso Negro sa bawat bahay-bahay. Inaasahang makakapag-supply ng 36 million liters ng tubig kada araw ang nasabing water supply facility na kapwa pagtutulungang itayo ng Manila Water at ng City Water District. What we will do, treatment ng used water, yung nagamit ng tubig, non-potable, i-treat siya kasi after treatment, saka that sa time na i-dispose natin siya sa body of water. Hindi siya yung tipong kukolektahin mo lang kasi tatapon mo kung saan-saan. So, kailangan mo siyang i-treat bago mo siya i-dispose sa bodies of water. Itatayo sa Barangay Calamity first ang nasabing water supply malapit sa Cagayan River na nasasakupan ng syudad ng Ilagan. Para sa Eagle News, Erwin Temperante. I'm one with 25. Dapat isama sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pagbibigay ng food coupon para sa mga may hirap na estudyante. Ito ang iginiit ni Bicol Party List Representative Alfredo Garbin. Pero sa kondisyong dapat ay nasa 85% ang attendance ng mga estudyante kada buwan. Anya, maaaring pumasok at mag-perfect attendance ang isang mag-aaral na walang laman ng tiyan. Kaya apektado rin ang pagkatuto nito. Giit ni Garbin, kung food coupons ang ibibigay sa mga estudyante, ay maaari itong ipamalit na pagkain sa kanilang mga kantin. Isusulong din ng mababatas na maragdagan ang pondo ng Department of Education o DepEd para sa mga feeding program.
Abangan, 7 katao patay sa insidente ng pamamaril sa isang brewing company sa Milwaukee City, Wisconsin. At tunghayan ang hidden door sa London Parliament na muling napasok makalipas ang 70 taon. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila. May iba't ibang klase ng museo. Ang mga museo ay institution na naatasang mangolekta, magpakita at mangalaga ng mga artifacts na mahalaga sa kasaysayan at ibahagi ang cultural at natural heritage. Sa pagbisita sa museo, lumalawak ang iyong kaalaman. Kaya naman dapat itong tangkilikin at pahalagahan. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobardiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng